Javel. Alright guys, try natin itong Ducati Javel. Ay, madalas natin makita pero hanggang tingin lang tayo. Para siyang shopper type. So yung ano niya, foot pegs niya, naka-forward siya. So yung forma niya, driving position niya, medyo pang touring. Medyo mabigat din siya ng konti. Pero talagang ramdam na ramdam yung difference ng sport at saka cruiser. Parang ano siya, cruiser type yung forma ng ano niya. Riding position pala. Okay. So may humuhuni siya sa loob yung para ko sa loob ng kuweba. Hindi ko maano kung ano yun. Yung forma nito parang brusko. Ay. So motor ka din siya. Sarap siyang gamitin pag mabilis. Okay, ayun ang neutral niya. Medyo mahirap siya hanapin sa una dahil magaang, hindi mo maramdaman yung ano. Yeah, what a great experience.
Okay. Okay. So ayan, Ducati Diavel. What a great experience. Awesome bike. 1260cc oh.